Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalakbay. Ako po ulit ito si JC, ang sender ng magkapatid na albularyo magkalaban. Dahil sa putulang kwentong ibinahagi ko sa inyo nung nakaraan, kaya naman naglaan talaga ako ng panahon at oras para maipadala ang karugtong ng kwentong karanasan na hango sa tunay na buhay ng aking mga abuelong si Lolo Entoy at si Lolo Badong. Ayon sa pagpapatuloy ng pagbabahagi ni Lolo Entoy ng kanilang karanasang magkapatid, matapos niyang malamang naging kasapi na ng kaliwa si Badong, ay pinanghinaan na siya ng loob. Dahil sa silang dalawa lang ang magkapatid, tapos naligaw pa ng landas si Badong. Idagdag pang may sakit ang kanilang ina. Kaya naman minabuting sinarili na lamang niya ang nalaman tungkol sa kanyang kapatid. Ayaw niya kasing makadagdag pa ito sa alalahanin ng kanyang ina. At baka kung mapano pa kasi ito. Makalipas lang ang ilang araw, ay sunod-sunod na ang mga namamatay na hayop sa kanilang baryo. Kaya mas lalo pang pinag-igtingan ang pagbabantay sa kanilang baryo. Kahit ang mga alagang hayop ay itinatabi na sa bahay ng mga nag-aalaga nito. Dahil tuwing sumasapit ang kinaumagahan, ay nakikita na lang nilang wakwak na andyan at wala ng laman loob. Kahit na may kutob si Entoy na maaaring ang grupo ng kanyang kapatid na namiminsala, ay hindi niya ito masabi sa kanilang mga kabaryo. Dahil hindi naman siya sigurado. Isa pa ay hindi niya rin alam kung ano ang kahihinatnan ng kanyang kapatid kapag nalaman ng mga tao na isa ito sa mga salarin. Alam mo, bay, kapag nalaman ko talaga kung sino ang namiminsala dito sa baryo natin, panggigigilan ko talagang tadtarin ng pinong-pino iyon. Nakakagigil na talaga eh. Panimulang saad ni Leo. Dahil napatay na rin ng nilalang ang mga alaga nitong baboy. Nasanay pang handa nito sa kasal nila ng kanyang nobya. Sinabi mo pa, talagang nakakainit ng dugo. Ilang araw na tayong halos walang tulog. Dahil lang sa mga nilalang na yan. Naiinis na tugon ni Mang Junior. Hindi naman umimik si Entoy. Habang nag-uusap sila magkagrupo ng araw na iyon, ay biglang sumagi sa kanyang isipan ang huling habili ng kanilang ama bago ito pumanaw. Naalala niyang sinabi ng kanyang ama na may kapatid pa itong lalaki na nasa kabilang ibayo at isa rin iyong albularyong katulad ng kanyang ama. Kaya naman ora mismo ay napagpasya niyang lisanin ng panandalian ng kanilang baryo para hanapin ang kapatid ng kanilang ama upang magpatulong dito. Batid niyang matutulungan siya nito pagkat may kaalaman din ito pagdating sa espiritual. Nang araw ding iyon ay umalis na siya sa kanilang baryo at nagsimula ng hanapin ang kapatid ng kanilang ama. Natatandaan niya pa kasi ang sinabi ng kanyang ama kung saan ito nakatira. Habang nasa mahabang paglalakbay na siya, ay sinasaulo niya ang mga aral ng bitbit niyang pulang librong pamana pa ng kanilang ama. Anya pa, habang naglalakbay raw siya ay hindi maiwasan umano na may mga pagkakataong sinusubok siya ng mga masasamang nilalang. Nariyan ang harangan siya sa kalagitnaan ng gabi ng tikbalang, kapre o di naman kaya'y sigbin at kung minsan pa'y binabagat siya. Kaya imbis na mapadali ang kanyang paghahanap sa bahay ng kanyang tiyuhin, ay nagkandaligaw-ligaw pa siya at inabot na ng 4 na araw sa gitna ng kabundukan. Minsan pa nga'y naisip niyang umuwi na lang at sumuko na. Dahil para bang hindi na siya makakarating sa kanyang pupuntahan. Subalit sa tuwing iniisip niya ang kanyang kapatid na si Badong, ay nagkakaroon siya ng dagdag na lakas ng loob dahil walang ibang makakatulong sa kanyang kapatid para magising ito sa maling gawain kundi siya lang. Kaya naman kahit hirap na siya at nalilito na kung saan pupunta, hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa. Hanggang sa isang gabi noong nasa kasarapan na siya ng pamamahinga sa gitna ng kagubatan, nang bigla na lang siyang nakarinig ng malakas na huni ng wakwak. Nung unay nakipagbuno siya sa nilalang, pero napagtanto niyang napakalakas nito at kamuntikan pa siyang masawi. Mabuti na lamang at may isang matandang lalaki ang tumulong sa kanya. Kung kaya nagapi nila ang aswang. Inalalayan naman siya ng matanda at dinala sa kubo nito at agarang ginamot. Dahil sa sobrang pagod, gutom at galos sa katawan, ay kagad na siyang nakatulog. Umaga na nang magising si Entoy at pagmulat nga ng mga mata niya,
ay kagad niyang inilibot ang kanyang paningin sa buong paligid. Habang inililibot niya ang kanyang mga mata, ay napapansin niyang maliit lang ang kubong iyon. Subalit napapalibutan iyon ng napakaraming halamang gamot at mga naglalakihang punot mga gulay. "Oh, gising ka na pala, iho. Mabuti na lang at nakita kita kagabi habang nakikipagpambuno ka sa aswang. Dahil kung hindi tiyak wala ka ng buhay ngayon." Wika ng isang matandang papasok sa loob ng kubo at may bitbit na sinabawang gulay. "Ito, iho. Higupin mo ang sabaw na ito. Nang sa ganun ay magkaroon ka ng lakas." Dagdag pang wika nito. Kaagad naman nagpasalamat si Lolo Entoy at agaran ng hinigop ang sabaw na ibinigay ng matanda. "Siya nga pala, iho. Bakit ka nga pala napadpad dito? Mukhang malayo pa ang pinanggalingan mo, ah." Tanong ng matanda sa kanya. Sinabi niya namang hinahanap niya ang kapatid ng kanyang ama. "Sino ka mo? Si Tonyo?" Ulit na tanong ng matanda. "Opo, tatang. Bakit ho? Kilala niyo po ba ang tiyuhin ko?" Paniniguradong tanong niya. Natuwa naman siya nang malaman niyang kilala ng matanda ang kanyang tiyuhin. Kaya naman nung mismong araw ring iyon ay sinamahan siya kaagad ng matanda patungo sa tira ng kanyang tiyuhin. Noong makarating na sila sa bahay ng kanyang tiyuhin ay agaran naman siyang nakilala. At doon nga ay isinalaysay niya na ang buong pangyayari tungkol sa kanyang kapatid. Nalungkot naman ang kanyang tiyuhin sa mga nangyari. Dahil hindi niya lubos akalaing mangyayari umano iyon sa anak ng kanyang kapatid. Nangako naman ito na tuturuan siya kung paano paganahin ang punyal na gawa sa tansong pamanapan ng kanyang ama at kung paano gamitin sa tamang paraan ng orasyon. Nalaman niya rin na si Tatay Mandoy ang pangalan ng matandang lalaking tumulong sa kanya at isang mambabarang umano ito at matalik na kaibigan ng kanyang tiyuhin. Kaya naman simula ng araw na iyon ay tinuruan na kagad siya ng dalawang matanda. Habang nag-iinsayo si Lolo Entoy ay mas marami pa siyang nalamang malalim na karunungan, lalong-lalo na sa larangan ng kaliwa. "Hayaan mo, tutulungan ka namin sa kinaharap mong problema, bata. Dahil nararamdaman namin hindi magiging madali, lalo na at isang grupo ng mga aswang na mambabarang ang iyong kakalabanin." Wika ni Tatay Mandoy. "Bago tayo bumaba ng bundok, ay nais kong ipamana sa iyo ang aking kakayahan bilang mambabarang. Subalit ito ang pakatatandaan mo, bata. Ipamamana ko lang ito sa iyo para mas lalong lumakas ang kakayahan mo sa kanang kaalaman. Nang sa ganun ay maging malaki ang posibilidad na matatalo mo ang grupo ng kapatid mo." Dagdag ng wika ng matandang mambabarang na si Tatay Mandoy. Araw ng Biyernes, kalakbay, saktong pagsikat ng araw, ay doon na inumpisan ni matandang Mandoy ang pagsali ng kanyang kakayahan sa pagiging mambabarang. Habang ang kanyang tiyuhin naman si matandang Tonyo ay isinali na rin sa kanya ang pagiging albularyong antingero nito. Matapos gawin iyon ng dalawang matanda ay nakaramdam siya ng kakaibang lakas ng pangangatawan. Naging maliksi rin ang kanyang pagkilos at mas naging aktibo pa ang kanyang memorya patungkol sa mga inaral niya sa libretang kulay pula. Ayon pa sa kanya, hindi niya lubos maisip na sa bawat letrang nasa libretang hawak niya ay natatandaan niya at naisa sa ulo niya kaagad. Maging ang libretang itim na pinamana sa kanya ng matandang si Mandoy ay walang kahirap-hirap na nasa sa ulo niya ang bawat letrang nakatala doon. Matapos nga ang ilang araw na pagsasanay ay nauna na siyang bumaba sa bundok at handa na siya sa muling paghaharap nila ng kanyang kapatid. Sa isip-isip niya habang naglalakad na pauwi, pipilitin niya umanong kumbinsihin ng kanyang kapatid na umuwi na sa kanila at tutulungan niya itong magbagong buhay. Tutulungan niya maibalik ang dating kapatid niyang si Badong. Pagkat magmula na magkasakit ang kanyang ina ay wala na itong naging bukang bibig, kundi ang kanyang kapatid na si Badong. Sa kadahilan ng gustong-gusto na itong makita ng kanilang ina. Kung hindi niyo po kasi na itatanong, kalakbay, si Lolo Badong ang bunsong kapatid ni Lolo Entoy. Kung kaya ganoon na lang kung mag-alala ang ina nito. Hapon na nang makarating si Lolo Entoy sa kanilang baryo. Noong naglalakad na siya papasok, ay napansin niyang napakatahimik na ng buong paligid.
Aakalain mong parang sementeryo iyon sa sobrang tahimik. Gayong 5:00 pa lang naman iyon ng hapon. Entoy, mabutit nandito ka na. Dumaan ka na muna rito sa bahay. Tawag ni Mang Junior nang mapadaan siya sa bahay nito. Dahil sa kuryosidad niyang malaman kung ano ang nangyari sa kanilang baryo, ay mas minaiging dumaan na muna siya sa bahay ng kanilang barangay tanod para makibalita kung ano ang nangyari. Mang Junior, ano ho ang nangyayari dito sa baryo? Bakit tila ang aga naman yatang namahinga ng mga kabaryo natin? Tanong niya rito nang makapasok na siya sa bahay ni Mang Junior. Ikinuwento naman lahat sa kanya kung ano ang nangyari sa kanilang baryo noong umalis si Lolo Entoy. Wika pa ni Mang Junior, magmula nang umalis siya sa kanilang baryo, ay gabi-gabi na umanong nilulusob sila ng aswang. Marami na rin ang kamuntikan ng masawi. Kung kaya sa tuwing sumasapit na ang dapit hapon, ay kinakailangang nasa loob na ng bahay ang mga tao. Nang sa ganoon ay maging ligtas sila sa mga aswang na namiminsala. Dahil sa kanyang narinig ay biglang may namuong galit sa kanyang puso. Pagkat bakit hinahayaan ng kanyang kapatid na sa kanilang baryo maminsala ang mga kagrupo nito? O talagang sinusubukan lang siya ng kanyang kapatid at ng mga kagrupo nito? Bahagya niyang naikuyom ang kanyang kamao at napasuntok sa upuan. Hayaan niyo, Mang Junior. Ako na ho ang bahala sa mga aswang na yan. Wika niya sa pagalit na boses. Matapos silang makapag-usap ni Mang Junior, ay agaran na siyang umuwi. Noong makarating naman siya sa kanilang bahay, ay maayos naman ang kanyang ina at masaya itong sinalubong siya. Kaagad naman siyang kinamusta ng kanyang ina noong kumakain na sila. Ayos lang naman ako, Nay. Tsaka huwag ho kayong mag-alala. Sinisiguro ko po sa inyong maibabalik ko ng maayos si Badong dito sa bahay natin. Kampanting wika ni Lolo Entoy. Nang marinig naman iyon ng kanyang ina, ay agaran niyang nakita ang pamumuong luha nito sa mga mata habang humihigop ng sabaw. Inay, huwag na ho kayong umiyak. Alam niyo namang ayaw na ayaw kung makikita kayong umiiyak, di ba? Nagplanong maigi si Lolo Entoy sa pagsugod sa kuta ng mga aswang. Nang sa ganoon ay hindi siya matunugan ng mga ito. Hanggang sa sumapit na ang 12:00 ng gabi. Bago pa siya umalis ng bahay, ay nag-usal muna siya ng orasyong sa bulag at kontrabagat. Nang sa ganoon ay hindi siya matunugan ng mga aswang. Nung malapit na niyang matunto ng kuta ng mga ito, ay marahan at ingat na siya sa pagkilos para hindi makagawa ng anumang ingay. Hanggang sa makalipas lang ang ilang sandali, tuluyan niya nang napasok ang kuta ng mga aswang. Sandali pa siyang nagkubli sa talahiban at pinagmamasdan lamang ang mga nilalang. Nang sa hindi inaasahan, ay nakita niya ang kanyang kapatid na si Badong. Subalit ang laki ang kanyang mga mata dahil sa nakita niyang nakatali ito sa puno ng nyog habang pinapaliguan ng mga likidong kulay pula. Nagmamakaawa naman ang kanyang kapatid na pakawalan siya. Ngunit may isang matandang lalaki ang lumapit dito at nagwika ng, "Ano ka mo? Pakawalan ka namin. Bakit, ano bang ginawa mo? Di ba munti ka na sanang mabihag ng mga kasamaan mo ang kapatid mo kung hindi mo lang siya tinulungan? Kaya bakit ka namin pakakawalan? Gayong hindi ka naman sumunod sa mga inutos ko." Galit na wika ng matanda na nakabalabal ng kulay itim na tela. Nasa pakiwari niya ay iyon ang kanilang pinuno. Walang ano-ano ay sunod-sunod na inundayan ng kalmot sa katawan ng kanyang kapatid. Maiyak-iyak naman siyang nakamasid lamang at naghihintay ng tamang pagkakataon para lusubin ng mga aswang. At dahil sa kabilugan ng buwan ng gabing iyon, kung kaya kitang-kita niya kung paano nasaktan ng kanyang kapatid sa tuwing tumatama sa katawan nito ang mahahabang kuko ng matanda. Matapos bigwasan ng pinuno ng mga aswang ang kanyang kapatid, ay nakita niyang pumuesto ito sa di kalayuan. Pagkatapos ay agarang hinubad ang kasuotan nito. Doon ay tumambad sa kanya ang katawan ng matanda na tila ba nababalot iyon ng likidong kulay itim. Naglalabas rin iyon ng napakasangsang na amoy at nalalanghap niya iyon. Maya-maya pa ay bigla na lamang dumapa ang mga ito at sa hindi maipaliwanag na dahilan ay para ng mga asong mababangis na nagsisigapangan sa lupa. Habang sumisingot-singot sila sa hangin na para bang may hinahanap.
Kaagad namang nagulat si Entoy nang may kamay na dumapos sa kanyang balikat. Kaya namang kamuntikan na siyang himatayin sa pag-aakalang nahuli na siya ng mga aswang. Lintik ka talagang bata ka. Mabuti at naramdaman namin ang enerhiya mo, kaya nasundan ka namin. Bulong ng matandang si Tatay Mandoy. Napahinga naman siya ng maluwag nang mapagtanto niyang ang dalawang matanda pala ang nasa kanyang likuran. Ang lakas talaga ng loob mong bata ka. Mabuti at hindi ka natunugan ng mga nilalang na yan. Saad naman ng kanyang tiyuhin. Sinabi niya naman nag-usal siya ng pansabulag para hindi siya matunugan ng mga aswang. At nang sa ganon ay malaya niyang lusubin ang mga ito at mailigtas ang kanyang kapatid. Ilang sandali pa ay agaran na silang kumilos. Sa kadahilan ng inuundayan na ng aswang na itarak ang matutulis nitong kuko sa dibdib ng kanyang kapatid. Kaya naman mabilis pa sa 4:00 ang nilapitan niya ang nilalang. At agaran itong sinaksak ng punyal na gawa sa tanso na ipinamana pa mula sa kanilang ama. Kaagad namang binawian ng buhay ang nilalang at hindi na inabot pa ng ilang minuto dahil sa inusalan niya ng orasyon ng punyal bago itinarak sa aswang na iyon. Nagulat naman siya nang may biglang humawak sa balikat niya at walang kahirap-hirap na ibinilabag siya papunta sa puno. Napaubos si Lolo Entoy at napasukan ng dugo dahil sa napakalakas ng nilalang na naghagis sa kanya. Marahan itong naglakad papunta sa gawi niya habang umaangil ng napakabangis. Kaya hindi na siya nagsayang pa ng panahon at nagmadali ng tumayo't agaran nag-usal ng orasyong pangkabal sa katawan. At saktong pagkalapit sa kanya ng aswang, ay mabilis na itinarak niya ang punyal sa dibdib ng aswang. Paulit-ulit niyang pinagsasasaksak ito gamit ang punyal. Pagkatapos ay inusalan niya ito ng pantigalpo, nang sa ganon ay hindi na muli pang makalaban. Hanggang sa tuluyan na ng hina ito at humandusay sa lupa. Nang lingunin niya naman si Tatay Mandoy at ang kanyang tiyuhin, ay nakita niyang nakikipagsagupaan ng mga ito sa iba pang mga aswang. Ano pang tinatayo-tayo mo dyan, bata? Tulungan mo na ang kapatid mo at kami na ang bahala sa mga aswang dito. Iuuwi mo na ang kapatid mo. Pasigaw na utos sa kanya ng kanyang tiyuhin. Kaya namang kaagad na niyang nilapitan si Padong at tinanggalan ng tali. Kaagad naman itong lumupaypay papunta sa balikat niya pagkatanggal ng tali at nagwika ng, Kuya, patawad. Utal-utal na salita ng kanyang kapatid bago ito nawalan ng malay. Minadali naman siyang utusan ng matandang si Tatay Mandoy na iuwi niya na umano ang kanyang kapatid at susunod na lamang sila. Kaya naman nagmadali na siyang buhatin ng kanyang kapatid at kaagad na umalis sa kuta ng mga aswang. Sakto naman pagkarating niya sa bahay ay mahimbing pang natutulog ang kanyang ina at hindi siya natunugan. Pagkalapag sa higaan ng kapatid niya ay agaran na niyang ginamot ito upang matanggal na sa kanyang katawan ang pagiging aswang. Hanggang sa makalipas lang ang ilang sandali ay dumating na sa bahay ang kanyang tiyuhin at ang matandang si Tatay Mandoy. Kamusta na ang kapatid mo? Pungad na tanong ng tiyuhin niya. Umiling naman siya at nagwika ng, sa tingin niyo po, ano pong pwede pa natin gawin para magamot ang kapatid ko? Pag-aalalang tanong niya sa dalawang matanda. Dahil kahit anong gawin niya, ay hindi niya maalis-alis ang pagiging aswang nito. Napansin niyang biglang lumungkot ang mukha ng dalawang matanda. Kaya naman tinanong niya ang mga ito kung bakit ganoon ang reaksyon ng mga mukha nila. Sinabi naman ng dalawa na po pwede pang magamot ang kanyang kapatid at maaari pa itong gumaling, subalit sa isang kondisyon. Kondisyon? Anong kondisyon? Tanong ni Lolo Entoy. Mapapagaling lang natin ang kapatid mo kung babaklasin natin ang kanyang kakayahan sa kanan at sa kaliwa. Kaya lang ang magiging kapalit noon ay mamumuhay na siyang normal na tao. Ayos lang ba sa'yo yon, Entoy? Wika ng kanyang tiyuhin. Nang mga oras na iyon ay alam niyang may posibilidad na magalit sa kanya si Badong. Pero wala na siyang pakialam. Ang mahalaga sa kanya ay gumaling ang kanyang kapatid. Kaya naman buong pagpapasya ang kanyang ginawa at sumang-ayon na sa suhestyon ng albularyong tiyuhin niya at ang mambabarang na si Tatay Mandoy. Samahan mo kami, bata, dahil hindi namin kakayanin ang ritual na ito.
sapagkat naipasa na namin sa iyo ang mga kakayahan namin. Anya ng kanyang tiyuhin. Kaagad naman na silang pumuesto sa gilid ng payapang natutulog na si Badong at inumpisa na ang ritual. Halos inabot sila ng 3 oras bago mabaklas ang lahat ng kakayahan ni Badong. At nang matapos nga iyon ay hinang-hina silang 3. Kinabukasan ay napapaluha naman sa tuwa ang kanyang ina dahil sa muling nakita nito ang bunsong anak at mariing niyakap si Badong. Umiiyak naman na humingi ng tawad si Badong sa kanyang pamilya. At anya pa ay sobra-sobra ang kanyang pagsisisi sa mga nagawa niyang pagkakamali. Dahil sa nagtanim siya ng sama ng loob magmula nang namatay ang kanilang ama. Kung kaya napariwara ang buhay niya. Tanggap din ni Badong na binaklasan siya ng kakayahan bilang mambabarang at albularyo. Mas maigi na umano iyon at mamumuhay na siya ng normal. Bago umalis ang 2 matanda ay nagsuhestyon sila na mas maigi umanong lisanin na nila ang baryo. Nang sa ganon ay makalimutan na ni Badong ang mapait na pangyayari. Makalipas ang ilang araw kalakbay, ay tuluyan ng gumaling si Badong kung kaya agaran na nilang nilisan ang kanilang tinitirhan at malayang namuhay ng normal sa ibang lugar hanggang sa nagkaroon na sila ng kanya-kanyang pamilya. Hanggang dito na lamang po muna ang aking kwento. Maraming salamat.